Good morning. Mahina ang aking pangangatawan. Gusto kong lumakas. Uumpisahan ko sa push up. Gusto kong makaya ang 100 push up na walang tigil. 100 push up, walang hinto, walang pahinga. Kaya lang, susubukan ko muna ngayon. Uumpisa tayo ngayon. Ilan ang kaya kong gawin ngayon? Challenge ko yan. Baka mayroong gustong sumabay. Push up na kayo. So mag-uumpisa tayo sa kung ilan lang ang kaya ko ngayon. Pero sa tingin ko ang minimum ko ay 15 or 16. Pero ang push up natin gagawin ay ito. Ito. Ha? Hindi yung nakaganon lang. Ito. Okay, uumpisa na natin at masyadong mahaba. Ilang buwan ang kailangan kong hintayin para magawa ko ang 100 push up. Yun ang ating magiging pinakang limit. 100 push up. Siguro yung iba doon ay isusunod ko na lang, pero una muna push up tayo. Mag-uumpisa tayo sa push up. Okay, banat. Ito ang gusto ko. Okay. Yung bang position ng katawan tama? Sasabihin mo na po kung hindi mo yung push up, mag-iisya. Ha? Oy, may nanggugulo din. Masakit, Brad. Okay, umpisa na tayo. Ilan nga ba ang kaya kong gawin? Para mabit ko, ilang araw, ilang buwan ang kailangan kong gugulin para marating ko ang 100 push up. So, umpisa na natin ngayon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 lang. Hindi tayo pwedeng mandaya. Grabe namang hirap ng aking ginagawa. Mahina na yata ang katawan ko. So hanggang 18 lang ang kinaya ko ngayon. Yung gustong sumabay, ito ay challenge. Ilang araw ang aking kailangan gugulin para marating ang 100 push up. Ang problema, may trabaho ako. Siyempre, tuwing umaga lang at hapon ko magagawa yan. Siguro, kailangan ko ng isang buwan para marating ko ang 100 push up. Hoy, umalis ka dyan, hindi ka kasali dyan. So, mag-uumpisa tayo ngayon ay sa 18. Ilang kaya ko. Siguro kung may gusto sumabay, ay, bahala kayo, sumabay na lang kayo. Ito ang challenge, 100 push up. Sino ang mas mabilis na makakakuha nun? Pero wag, baka naman yung mga veteran sumabay pa. Pagbigyan nyo na kami mga beginner. Okay, tatrabaho muna.